maraming mga kung ano-anong mga sinasabi. Pagkaisa na lang tayo, hindi yung magsisihampa tayo, lalo na ngayon lumulobo na ang mga kaso ng virus sa mundo. My God! Kaya ngayong araw na to, Diyos ko, ipapakita ko sa iyo. Ayan, dahil sa hirap ng buhay, nagkakaroon na ngayon ng iba't ibang gulo sa bansa natin. My God! Pasaring dito, pasaring dyan, kung ano-ano, kaso ganito, kaso ganyan. Maraming mga binibitaw ang mga salita na hindi maganda. Kaya ngayong araw na to, titingnan ko naman, siguro hindi naman tayo talaga mamamatay sa gutom, kundi mamamatay tayo sa consumption. Ako nga yun, oh, tingnan nyo, oh, yung ulam ko, inasal. Inasal lang. Dahil, ano, sa hirap ng buhay, kailangan natin magtipid. Hindi nyo ba alam? Dahil nga ang buhay ngayon, dahil dumaraan tayo ngayon sa krisis, so kailangan natin magkaisa. Hindi yung kung ano-ano mga pinagsasabi natin, kasi si Kapitan si ganito, si ganyan. Marami na tayong nadadamay na tao. Kaya pwede ba, tigil-tigilan na natin yung mga kung ano-ano mga inaano natin sa ating gobyerno. Magkaisa tayo, hindi naman tayo magugutom. Basta mahalaga, magkaroon lang tayo ng konting higpit sinturon. Tulad ko, sa halagang piso, mang inasal, may kanin ka, mayroon ka nito, may suka, makakasurvive ka ng kumain, mabubusukan na, di ba tingnan nyo, okay, sausaw nyo lang to, Ganyan, hindi ko ano-ano pa yung mga sinasabi nyo, post ng page sa Facebook, ang daming ano, away dito, away doon, kaysa kulang ganito, mga ganito, ridiculous. Mga lagi na lang yung nababasa ko sa ano. Ang gawin natin ngayon, magdasal. Hindi ako ano naman mga sinasabi natin, my God, rude. I-enjoy lang natin ang buhay natin, stay at home. Magdasal, magbuklod, magsama-sama ang mga pamilyang, init-init na. Dahil sa ano, ayan, kung nagugutuman kayo, maghipit ng sinturon, tingnan nyo ako, kumakain ako ng ulam ko, mang inasalo, ayan, piso, makakasurvive na ako nito. Sa halagang piso, mabubusog na ako, diba? Kaya dapat ganun tayong mga Pilipino, magkaisa, magmahalan, hindi yung mag-away-away. Ano ba yan? Tapusin ko na nga itong kinakain ko. Huwag natin sisihin ang ating gobyerno kung sino man. Isipin natin na magkaroon tayo ng matiwasay na na pamamaraan. Kasi kailangan gamitin din natin utak natin. Hindi ko ano yung mga sinasabi. Parinig dito, parinig dyan. Diyos ko, nakakasawa na sa Facebook. Ayan, simple lang naman yung gawin natin yun. Magpasalamat nga tayo kahit papano, may binibigay pa na tulong sa ating gobyerno. Kaya tayo naman, kailangan natin pag binigyan tayo ng kunting, magkaroon naman tayo ng kunting magtitipid. Yung ganyan. Tingnan nyo ako, ang hirap tamang inasal. Kasurban na, wala naman, hindi naman totoo na mamamatay tayo sa gutom, Diyos ko. Kung hindi ka tayo talaga marunong dumiskarte, wala mo mati tayo sa gutom. Diba? Yung alam natin isipin, manalig lang tayo sa may kapal. Kaya nga ito na nga yung panahon na para magkaroon tayo ng kinatawag na pagsama-sama ng pamilya. Karoon tayo ng quality time, hindi kung ano-ano pa, mga away-away dito, away dyan. Naluloka na ako. Hindi ko na alam kung ano ba talaga ang nangyayari sa inyo. Hindi na lang magdasal, magmahalang. Diyos ko, wala naman magagawa yung mga away. Wala naman magagawa yung mga hinaing nyo. Ang makakatulong lang sa atin, kundi sarili natin. Masalamat tayo kahit papaano, may tumutulong. Pero kung titingnan natin, sarili lang natin ang makakagawa niyan. Diba? Nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa.
Kumilos ka. Since alam nyo naman na stay at home, so, diba? Kailangan din natin magtipid. Tulad ko, ayan, nagtitipid. Nagtulang trabaho. Hindi naman ako mamatay. Basta isipin lang natin, stay at home, yun lang, magdasal. Magdasal ng magdasal. Wala na kung ano-ano pa. Naluloka na talaga ako. Ang hirap namang inasal. Diba? Alam ko, mahirap ang buhay. Ayan, tipid-tipid. Kaka-survive din. Kaya, Diyos ko, mga kapatid, mga kaibigan, mga ano, Diyos, tigil-tigilan nyo na yung mga hinanain nyo sa buhay. Tigil-tigilan nyo kung ano-ano mga pinagsasabi nyo. Hindi na maganda. Hindi na nakakatulong sa ating lipunan yung mga ganong mga nung boka-boka ninyo. My God! Diba? Mag-iyas ang lakay. Kung wala kayong pambili, kung may bigas kayo, kung ayam, maraming sitsiriya, mga iba-ibang klaseng flavor, may bango. At kung ano-ano pa, makakasurvive na tayo, diba? Kaya my God, tigil-tigilan natin yan. Just love and pray. Dahil, yun ang kailangan natin ngayon. Magmahala, nagkabuklod-bugod na nagsama-sama na ng buong pamilya dahil ano, lagi na lang tayo magdasal. At iwasan natin yung kung ano-ano mga hinanain natin sa gobyerno natin. Basta